Hola mga Suki! Magandang araw po sa inyong lahat. And Inday Linlin is here again and welcome ulit sa YouTube channel ko na The Inday Linlin Show! First, bago tayo mag-start sa topic natin ngayon, I wanna say thank you and daghang salamat sa lahat ng mga subscribers ko na patuloy pa rin sumusuporta sa akin hanggang ngayon. And sa mga new viewers ngayon na nanonood sa akin, welcome po kayo sa channel ko. Today's video, again, tutorial na naman po tayo, short tutorial na naman po tayo kung paano natin i-link yung YouTube videos natin sa ating Facebook account, Facebook or Facebook page. Ayan po. Interesado po kayo sa video na to or sa short tutorial ko nang gagawin, stay tuned po kayo. Hindi po natin magagawa itong tutorial na to sa ating cellphone, gagamit po tayo ng laptop. So if may laptop po kayo o personal computer sa bahay, desktop, doon po ninyo gagawin to kasi hindi po siya compatible yung itong tab or yung YouTube tab na gagamitin natin sa cellphone. So hindi po siya nakikita or nagagawa doon. So we need laptop. So tara na mga Suki sa laptop ko. First mga Suki, pumunta po tayo sa ating Facebook account. And then, i-open natin yung Facebook page kung saan natin ililink yung ating YouTube videos. So, ayan, pinili ko yung Yeshua and Sunday Playtime na page ng aking mga anak. Dahil yung sa akin na page ay natapos ko na pong ilink. So, sa search box sa itaas ng ating page, i-type po natin ang YouTube tab. So, ganyan pong YouTube tab ang i-download or ang i-use up natin. Ayan, YouTube tab. Click na natin yan. And then sa ibaba po niyan, sa may red, may nakalagay dyan na use app. So, i-click po natin yon. Yan. And then, lalabas yan, add page tab. So, dyan sa ibaba may Facebook pages. So, mamimili kayo ng Facebook page na i-link nyo. Yan. Click nyo. And then, may nakalagay add page tab. So, click nyo ulit. After nyan, ganyan ang lalabas. Installation in progress. Mag-i-install na po yung YouTube tab doon sa ating Facebook page. So, ayan. Medyo mahina yung aking internet. Pasensya na po kayo. So, naglo-loading pa siya. Okay, andyan na. Lumabas na. So, i-drag nyo lang po paibaba. Makikita nyo dyan yung advanced application settings po pala. Diyan may YouTube tab na po sa left portion ng ating screen. So, application settings, meron kayo nakita diyang YouTube channel ID or playlist ID. So, doon nyo po ika-copy paste yung YouTube or channel ID nyo. Doon nyo makikita sa inyong YouTube channel. So, pumunta po kayo sa YouTube channel nyo by opening another tab. So, ayan. Pumunta po kayo sa settings pag nandun na po kayo sa inyong YouTube channel. So, hanapin nyo po yung settings. Ayan. Nasa left portion siya. Settings. Click nyo po. After nyo maklik, click nyo po ulit yung View Advanced Settings. Ayan. Then, copy channel ID. Ayan, channel ID. Copy nyo po yan. Click nyo. So, pipaste nyo na po yan doon sa inyong Facebook page. Bumalik po tayo doon sa ating Facebook page. And then, yan. So, ipipaste natin yan dyan sa YouTube channel ID or playlist ID na nakalagay. So, gagawin natin naman sa may right lower portion ng ating screen sa ating Facebook page. May nakalagay dyan autoplay. I-click po natin yung yes. Then, load more videos. Yes. Click rin natin yan diyan sa ibaba. So as is nyo na lang po yung ibang settings dyan. So, pwede nyo rin pong palitan yan. Depende po sa inyo. And then, may nakalagay dyan sa ibaba. Diba naka-blue na highlight? Save settings. So, click nyo po yan para ma-save yung ginawa ninyo. So, after that, ito na po ang inyong makikita sa inyong Facebook page. So, ayan. Na-link na natin yung ating mga video sa YouTube to Facebook page. Sa ating Facebook page. Ayan na po.
pwede na po natin yung i-share. Ayan mga suki, naipakita ko na po sa inyo at na-share ko na po sa inyo kung paano natin i-link yung ating YouTube video sa ating Facebook account or sa ating Facebook page. So, ganun lang po kadali. I hope may natutunan po kayo sa short video tutorial ko na to. And don't forget to like this video sa baba, subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe, and hit the bell button for my upcoming videos. And also, leave a comment kung meron po kayo suggestions, kung meron po kayong gustong next topic ko, kung gusto niyo pong magpa-shoutout. Stay tuned sa mga next videos ko. And thank you so much for supporting me and for watching my videos. So, to God be the glory and love lots mga suki. Bye-bye!